Blessed day guys! Ngayon, i-unbox natin itong binili nating fabric conditioner. Nabuksan na natin ang ating fabric conditioner. Ito yung kanyang mga ingredients. So, syempre meron tayong procedure, no? Meron din siyang gel, colorant, to, and then yung scent natin. Tapos yung EDTA, preservative, anti-foam and anti-bac. So, yeah. Ngayon, nahaluin na natin yung mga ingredients niya. Siyempre, inuna ko yung tubig. Tapos, sinunod ko na rin yung mga ibang ingredients. Pinaghalo-halo ko na yung ingredients niya ayon doon sa pagkakasunod-sunod sa procedure. Makikita natin na nag-iba na yung itsura niya at syempre hinalo ko na yung scent. Oil based yung scent na to kaya sobrang bango nung nilagay ko ito. Yan, halo-halo pa ng maayos. Yan, syempre guys, meron yan sa instruction nakalagay kung ilan araw mo siya dapat i-stock para mas maganda yung kalalabasan niya. Hindi pwede yung pagkahalo mo, lalagay mo na agad sa bote. Ah, panalo ka na. Ayun na. Rebe, mga be. Ano yan?
Aminin mo. Buksan mo, tapos aminin mo. Bango. Bango. Ayun na, ginawa ko ng pabango. Ito nilagay ko sa spray bottle na gamit na. Tapos, yan, syempre, in-spray ko yan sa damit ko. Habang pinapatuyo ko siya. Syempre, mas maganda kapag nasinaga ng araw. Mmm, bango! Okay, rating time na tayo. Packaging niya, 10 over 10. Sa price niya, masasabi natin, sulit. Kaya 10 over 10. Sa quality niya, 8 over 10. Tapos sa satisfaction is 9 over 10. Siyempre, mura siya. Yun yung pros niya. Tapos, madali lang naman sundin yung instructions niya. Mabango din siya at pwede mo siyang pang-business. Ang disadvantages naman niya, maraming preparasyon. Kung ikukumpara naman natin siya sa may brand, mas lamang pa rin yung may brand. Pero, okay hindi rin naman yung quality nito. Oo naman. Kayang gawin sa bahay, ayos din yung quality niya at pwede pang negosyo. Thank you very much. Please like and subscribe. So catch me if I fall.